Yung kamay mo ha. Pagsurang mo na. Ayan po mga par. At mag-uukay kami ng ano para sa pusiligro ng CR mag-asawa. Ayan na. Tingnan nyo na lang po sa ano sa vlog ni Kuya Noli. So yan mga par, good morning. At ayan, late na naman tayo. Pasensya na kayo mga viewers, mga sponsor. Pasensya na po kayo. At late tayo lagi. Kasi tindahan ko kagabi. Alas 12 na ako nagsara itong tindahan ko. At pagkasara ko, nag-edit pa ako ng vlog. Alas 12 tayo nakatulog. At kanina mga 7 naghanap ako ng paninda ko na naman mamaya. So wala tayong nahanap na paninda. Kulang yung ano tinda natin mamaya. Wala pa kasi mga nagde-deliver dito sa gagawa nung pagbagyo pa. Time check natin. Tanghali na. 8:29. Lang yun, basta makapasok. Diretso na ako. Ampo, dito na ako. Kanila. Ayan sila ka Arnil, Silo. Si Kuya Gatcho sa likod. Masisir. Ay. Vlog. Vlog man tayo, di ba naman? Bye-bye man. Sindi kaya kambal mo? Sindi kambal mo? Revelasyon, kambal ka Arnel. Thumbnail. Pinagbiyak nga na bunga. Hindi na matanda sa inyong dalawa. Mga pagpong dalawa. Lupit ko mura ko. Mga 60. Diba? Ha? Isang taon lang? Iyak na ko. Medyo parang babayro ka ng kunti doon. Siya? Ha? Siya, kakanda ko na mana. Sino ba talaga? Ikaw, kuya. Halo? Halo? Halo. Kunti na lang. Nagapasama man si tatay yun eh. Uli man si Dubula ka na. Kadapal. Init ng katawan. Tagal-tagal din yun, no? Ha? Hindi, umuwi yun. Uli ya. May nung ano, mahal na araw. Ano na? Ibag ko na muna. Para Manila. Malaki ang makuha nun? Bakpi. No. Tapos yung retirement fee. Hindi siya mga ano pa yan. Kaya yung retirement fee. Mga kita ba yung case? Ang mga 30 months sa ibaga. Oo. Malaki ang makuha November nun. 20 dito. Nagas kayo ng ano, requirement sa YouTube. GSIS. Requirement sa YouTube para makapag-bakpi. Daming upload nun ngayon. Puro edited. Ganda siguro, no? Gaya sa atin, no? Merong makukuha taon-taon sa YouTube. Daming magbablog yun. Additional. May mga bonus din kayo niyan. Wala. Sa YouTube, wala. Wala. Sarili. Pag wala kang vlog, wala. Kung bonus.
bonus sa sarili. Dito pumunta si Franz no? Dito kay Jagger. Ay, good job yan. Lakas na rin ng ano yan. Mrs. Jagger. Mrs. Sniper. Driver na. Tubig! Hindi na pati liam sa lapas. Alam ko nga din. Ay. Oh. Mataas to kaysa din yan. Buga. There was the time. Dami mo maglagay dyan sa balde. Ikaw nahihirapan yan. Hindi, 7. Ang bigat niyan. Kunti lang lagay. Pinapahirapan mo sa sarili mo. Baka. Ano? Baka. Bawa? Bawa? Sila yata. Itong bala. Bawa? Sir, buring. Bawa? Naburing sila, alam ba? Fundador. May nabiling ko ng combination. Dito lo. Magkano? Alap ko. Kunti-kunti lang. So, bigat. 2.5? Yan. Lo. Tubig? Balde? Ito ba siya? Bilong mo yun. Nagkano la? Ano na po? Ito po siya nga eh. Nagkano la? 1,000. Nagkano lang itong booster sa'yo, no? Ah, tubig. Ano po? Nag-butcher ako ng 1,500. May tubig yan. Sabihin mo, tabusin mo. Sa'yo, no? Masabi. Masabi. Hmm? Masabi. Ano? Masabi. Nasa? Nasa po sabi. Agos! Oh, dami ang tubig. Sige. Oh. Pwede naman na pa
Hmm? Asad ko ng pamangkin ko, pinapawin ako ako Manila. Pinapauwi ka na? Pamangkin ko. Maynila? Kailan? At sa akin. Kailan nga? Kevin. Tito, uwi kayo dito, tito. Kailan ka uwi? Kaya namin. Kailan ka uwi na Maynila? Bali na ako sa BCR, gano'n. Ha? Hindi na mo pwede ng BCR. Ano siya? Oo. Hindi na mo pwede. Kasi pangit naman. Pangit sa harap. Ano yan? Bumba? Lalo mo sa harap. Malalim na ito. Ha? Mababaw lang tubig dito. Pero kunin mo dito yung nagtabit dun kay ano. Oo. Imposible yan. Meron yan. Kasi pala yan ito eh. Sponsoran mo na. Tol. Hmm? Ha? Baka malalim. Sponsoran mo na. Ha? Lahat may ano talaga, may gripo yung matanda dito. So, yun ang kawawa sa kanila dito. Ah? Mag-iigid-igid. Matanda. Magkano ba yun? Yung doon sa Balatan, magkano ang binaya doon? 10,000 mo, tama-tama. 20. Hindi pa kasama yung pagbili ng gripo. Sama na? Bago mo kasi yun. Pero mayroon mo dito. Ah, may nag-try na daw dito, sabi ni Kuya Bong. Yung mga kasama-sama ni Pula dati, dito, si, sino yun? Yung pinsan nyo? Sino ba? Pinsan nyo, yung mga nag-iipit. Yung mataba. Ah? Ano daw dito? Ha? Oo, ano, mahirap. Doon ang mahirap. Sa taas. Pero gusto mo dito, palayan to eh. Sobrang dito. Dito mayroon yun. Kasi pala yan. Wala, nagkakalit na dito, pag maulan. Ang ganda po. Kaya niya. Oh? Dito? Malalim na naman kaya, pigo ka. Kasi, hindi mo nagkano siya, kasi malalim na tubig dito. Pigo ka. Mga pailalim. Yung alas ng Rocky, lalim nun. Oh. Ilang tubig sa Rocky dito? Okay, napag kukay. Parang ilog yun. Okay, napag kukay. Magkano nabayad doon? Magkano po? Alino yun. Ha? Pag nag-alino yun, kilapit. Nagsinta rin sa bukal. Napit talaga dito, pag nagpaparina, yung may engineer dito. Ito, yung gumawa doon sa Balatan, lupit. Ito talaga. Bago isalpak yung gripo. Malinaw. Aman. Hello? Tapos ka na? Tapos ka na? Oo, kumpisaw ka na? Kumpisaw ka lang? Kumanga pa lang yan eh. Yung pagpilit nyo, kumanga pa lang. Bulihin mo. Kumanga pa lang yan. Sarap matulog. Sabi mo dito. Ano, pag-uwi, tutulog lang. Di na daw mag-file, no? Di na mag-file. Suso negro, ganun sa baba.
Sintado din. Masapon din sa Tangayan. Diyan na magugay sa gilid dyan. pataba. Tira na itong bukas. Bukas talaga try. Wala kami nang gawa. Kasi, Linggo. sila tatay bumo sa taas. Linggo, di ako papasok. Kakasa. Kung may pasok kayong linggo. Bukas dito. Mas maganda ka na to kasi hindi na hindi na malagkit. Bilalin ko yung palay sa linggo. Bukas tirahin natin, bukas umaga. Sa parang nakakapasok ng maaga. Saglit lang yan. Isang ano lang naman. Bilis lang yan. Hindi na ito malagkit. Oo. Yung mga ligro doon sa taas. Pahintay pataas. Islab. Oo, ba? Mas maganda, ano talaga? Sa hindi ang baga, sa flooring. Hindi mo na pagtangke. Pinakang flooring ng bahay. Tangke. Mga kampanya, ganyan. Tangke. Tangke ba na palagay? Yung iba nga, walang puso negro. Kanal. Kanal. Kaya man, pag nagbabahan, dun. Wala talagang bara yun. Meron, pag nagbabahan, parang. Ang problema, pag nagbaha. Wala na, kunti na lang na. Bili ng pundar oh. Yan. Ubusin lang tong halo. Oo. Ikatso. Pakyut niya nga, pakyut. Lapit ka. Sabay tawa. Sabay tawa. Sabay tawa nga. Reka. Marami ka sa isip mo eh. Sabay, oh. Sabi mo chin-chin. Ay, hindi pala. Dyan ka na uhuli talaga sa lawaan talaga to. Uy ka na naman. Patuloy. Cincin. Love cincin. Papatato ka? Tol, nagpapatato na si Tilo. Tol! Vince! Patato na si Tilo. Patato! Love cincin daw. Kaso di ka pa nagpapatuli, patato ka. Eh, tatak na to. Tatak na to. Tatak na. Madawag ni Kim. Madawag di patuli. Di pa naman talaga. Siya magpatuli. Patuli ka mo, baga ka magpatato. Tuli na ako. Di pa. Tatak na to. Tatak na. Papatato ka? Ano nga? Cincin. Sa likod. Rika. Dito. Ganito po. Diyan. Gulatin na naman natin si nanay. Amo ay. Sa dila. Ano to, nay? Pansit. Pansit. Ayan si nanay. Pansit bihon daw. Lapit talaga. Tubig mainit. Lapit talaga si nanay. Hello. Amo ay. Ay, susakog. Yan o, pansit bihon. Halo.
May pandesal pa. Oh, malupit talaga. Nagluto na, Nay? Ikaw? Ah, si nanay pa nagluto. Ni nanay. Inawal. Oo. Nag-practice daw. Wala sila ano, Mary. Sa ilalim ang baksin. Wala si ate. Babaw. Sa ilalim ang baksin. Sa babaw. Bimbim! Ayaw sabihin. Bagayan. Ano, bosin lang to. Si Vince. Ganda na ng bahay, oh. Wow. Wow, mister. Finish na. Ayun si Sir. Tumahan mo. At yung CR, yan na. Natingin nyo na lang sa vlog ni Kanoli. Hey! Flooring na lang. Flooring, bubong, pinto, bintana. Ayos na. Hindi nang tirahan. Lupit. Antok. Antok ako, antok. Gan ang ulo ko. Puyat. Hmm? Saan biglan? Saan big light? Sabi ni Sir. Naku. Inom ng inom. Masama sa ano yan. Katawan. Ala, nahulog. Lug. Ala, nahulog. Lug. Ala, nahulog. Lug. Lukot ulit. Ginulat si nanay. Lukot kinunat. Hindi ka naman high blood. Hindi ka naman high blood. Akala ko high blood. Baka ma. Pag nanay. Good blood si nanay. O, Tilo, marunong ka na rin. Gugulat. Kain tayo ng pansit. Ano? Kain tayo ng pansit. Panhit. Lagatso. Bim! Saan eh? Bumalik doon? Bumalik. Sir, si Agum mo. Hey, tatay. Sir. Ikaw, nanay. Sige na. Moy. Oh, masisir, huwag dyan. No. Walang ano. Tatay. Bagong gupit. Malupit, Kuya Bong. Hindi ito makikilala ni misis niya. Bagong gupit. Oh. May nagpagupit nga. Ay, nataon lang. Kasi Siguro. Oo. siguro, Agko chicks. na lang tayo. Stick to one lang tayo. Mga tinuruan ni tatay. Tatlo pa rin yun. Tinuruan siguro ni tatay. Kasi kahapon, umuwi dun sa kanila. May binisita raw eh. Stick to one daw. Tatlo pa rin yun. Tatlo. One tapos two. Oo, stick to one. Tatlo, mas malupit. Ah, Walang tayo. bim din, bagong gupit din. Pagupit kami kasi magpapasko na eh. Amoy. Magpapasko na, wala pang biyanan. Ayan po mga par, at mag-ukay kami ng ano, para sa puso ni Giro ng CR, mag-asawa. Ayan na. Tingnan nyo na lang po sa ano, sa vlog ni Kuya Noli. Magki-clip-clip lang po ako dito. Ayan si Tilo, nagagalit na po si Tilo. Galit na. Gagalit na, dadabog na eh. Dadabog na po si Tilo. Babasahin ba? Lalapot yan lalo. Iyan. Oh, bahala ka. Huh? Ayan o. Saglit lang na to, Tilo. Magtiwala ka. Huwag mong basahin. Babasahin natin. Lalapot lang yan. Kaya di man madadali sa ano, mabilis ang gawa. Dahan-dahan lang. Yung anay nga, maliliit pa. Oh, tingnan mo, minadali. Yung, ang isipin mo, yung anay,
Mas konti pa yung nadadala nun. Oy, patay! Ha. Sige. Mahaba yung kalsada. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Helmet. Kaya pula yan. Huwag dyan. Gaya po naman naman taklo eh. Naman kakamawastoryan lo. Ingnan ka nang dili ka magsigarilyo, magsigarilyo. Ano sa mga taong kamataka eh? Yan, tuloy-tuloy pa rin yung ating paghukay. Ang dalawa. Bukula. Bukula. Tuloy mo, tuloy. Tulo. Bukula. Hello. Hello. Mabilis ka kutsara. So, Kutsara. Saan punta? Nakawa akong kutsara dyan. Ito na po sa kutsara. Gagamitin ko sa tukay. Mahirap yung kamay. lalong matatagalan ka niyan. Ang kukutsarain mo. Huwag patagil rin. Naglala.
Yung kamay mo, ah. Malapit na ano yun yung palay. Dalin. Palay. Madam. Hindi na siya natin kung hindi nagtakip pinala ng uso. Tubig. Wala na. Naginirit na. Ayan po, ito na yung naukay namin. Ay, tatay. Tatay, sabi mo tayo? Ano po masasabi mo dito sa ano? CR? Ayos lang. Ha? Ayos. Ayos? Okay lang kahit ganyan kalaki, no? Importante may CR, no? Pagkanta na siya. Hindi na pumunta damuhan. Oh, hindi na raw pupunta sa bukid. May sarili ng CR. Yung sa Bacolod, may CR kayo doon? Meron. Yan. Tataasan lang po di angat yan siguro ng isang hollow blocks o dalawa. Ganyan lang muna. At break time muna kami. May break time pahinga. Kain. Yan. Puyat tayo. Sa ulo.
Amo na tay. Ano na? Amo na. Si tatay. Amo na ay. Yung naghintay pala si tatay sa akin kanina. Kasi sabi niya kahapon, mangunguha kami ng gulay. Gugulayin sana yung talbos ng balingoy. Kasi nga tinanghali ako, nakarating ako dito mag 8:30 na. Kasi nagtinda nga ako kagabi. Mga tao dun sa tindahan ko. Tapos alas 12 ko nagsarado. Pagkasarado ko, nag-edit ako. 2 vlog yung inedit ko, yung dito. Yan. Kaya naano na tayo. Medyo tinanghali. Ay, ano tayo? Kala daw ni tatay, wala ako. Kasi di niya ako nakitang dumating na tayo. Hindi talaga. Di niya ako nakitang dumating. Kasi di ko rin siya nakita eh. Pagdating ko. Tilo, gutom na. Gutom ka na, Tilo? Gutom ka na? Bukas. Baka magkano na kita? Bukas. Bukas. Depende yun tayo kasi baka puyat ako lagi. Pag yayain mo sila. Si Vince. Saglitin nyo. Nagluwas. At yung hinukay dyan sa Puso Negro, dyan sa deposito, diretso na po dito sa loob. Diretso panambak na. Ayan. Kasi tatambakan dito sa loob eh. Ay. Yan, kainan time, break time. Ito, may ilo na Ulam namin, isdang Batangas daw to. Wala ang yata yun. May teacher. Tilo. Ayan ang nagdala dyan. Ayan, si tatay. Mus. Gumus. Amo ay. Amo tayo. Gulay kanin. Gumus si tatay. Sarap niyan. Uulanin ka niyan tayo pag kinasal. Bus na, no? Ayan po, uwian na. Yun, shoutout sa mga viewers. Uulan. Okay. Uulan. Shoutout sa mga viewers lahat. Yun, shoutout. Monrin Even List. Hello sir, pwede po pa-shoutout po asawa ko si Ryan Roin. Araw-araw po nanonood sa vlog mo. Probinsya ay Bicol din sa Nabwa. God bless. Sir, watching from waiting po sa next video mo. Sana ma-shoutout. Yun, shoutout po sa iyo, si Ryan. Salamat sa panonood ng mga vlog namin. Shoutout sa iyo. Ayan. Sinama yung rodila sa likod. Mga taga Nabwa dyan. Yung ginamit ko. Ha? Ang stilo. Sinama yung sa likod. Hindi, makausap ng maayos siya. At ayan, dito na ang vlog namin. At uwian na kami. Si Tilo, pag galit sa trabaho, di mo makausap ng maayos. At siguro pagdating doon sa bahay, tulog muna ako kasi mamaya na naman magbabantay tayo sa tindahan at magpupuyat na naman tayo. Ayan, bye-bye, maraming salamat po sa mga nanonood. Nabubula na tayo. Sa mga Amoy! manonood pa. sa mga manonood pa. Manonood pa ulit, maraming salamat sa inyo. Shout out po. At sa mga lahat, mga di nag-isip ng patalastas, sa mga sponsor, maraming salamat po sa inyo. Ayan. At uwian na. Tay, shout out ka tay. Shout out. Sabi mo shout out. Shout out. Sa mga taga Bicol. Uwi na kami. Yung helmet nyo. Yat talaga ako nakatulog na ako, nakaupo. Ewan ko. Ayan po. Bye bye.